Hello, what's up sa inyo mga katropa? Mga ka-born to be right. Ito na naman tayo sa ating baksa for today. Ano nga bang pag-uusapan natin at gagawin? Yan. Pag-uusapan po natin yung aking motor. Pararapol ko po siya sa halagang 700. At sa sistemang bingo. Ayan. Bingo. Tama. Ito po ay may numerong 1 hanggang 75. Bali po, ito po ang inyong tatayaan. Pwede po kayong tumaya kahit ilan. Basta po, bawat number halagang 700. Yan. Pag napuno na po ito, lahat po ay na-occupied na lahat ng number, magsisimula ang ating raffle. Ayan. Kung gusto nyo pong tumaya at paano sumali, ko po inyong subaybayan sa aking FB, sa aking Facebook account. Ilalagay ko rin ito mamaya sa aking upload sa aking FB. Ipopost ko po. Ayan. Kung ikaw ang maswerteng mabubunot o yung unang lalabas na numero, ikaw na po yung makakapag-uwi ng motor. Ang motor ko po ay Sigma 250. Sa halagang 700, pag maswerte, mapalad ka, sa'yo na po ang motor. Ngayon, no pay, no win po tayo. At mag-update po din ako sa aking Facebook o maaari nyo rin ako i-message para malaman natin kung kailan tayo magsisimula. At pag nagsimula na po yung ating raffle, ilalive ko po sa inyo na yung lahat ng numerong ito ay ipapasok ko para malinis at walang daya ang ating laro. Papakita ko po sa inyo, iisa-isa ko po itong ipapasok, itong mga bolong to, itong mga bilog na to. Ayan. Ang motor ko po ay kondisyon, nakarehistro, kompleto na rin sa papel. Sa halagang 700, sa inyo na po yung motor. Ang nais ko lamang po ay makapagbigay ng konting ngiti sa mga ka-rider natin na makakuha ng motor sa ganung presyo lang. Ito po ay hindi panloloko, hindi ito scam. Ito po ito. At sana pa at ako yung pang subaybayan sa mga susunod nating parapol. At sa mga followers natin dyan, yan. Ginawa po ako inyong supportan din sa aking YouTube channel. Kaya open start na po tayo. Pwede nyo po akong kontakin sa aking FB account. At para magpa-reserve ng mga numero, kung ano po ang inyong gustong tayaan, 700 po bawat numero. Ayan. Ayan mga katrupa. Ano pang pipilin? Ilalagay dito at ibibinggo na natin. Maaari din po tayong magkita kung nais nyo sumali o tumaya. At para makita nyo rin ng personal yung unit para masabi nyo totoo. At sa araw na irarapol natin yung ilalive ko rin po siya. Yan. Yung sa mga tataya, maaari din po kayong pumunta para makita nyo talaga na malinis yung ating laro. At malay nyo, yung mga pupunta ay numero nyo na po ang mabunot, may iuwi nyo na kagad yung motor. At para naman yun sa mga malalayo, pwede naman tayong magkita around Manila o Batangas, Laguna, yan. Basta po tayo, no pay no win po tayo dito. Kaya pag kayo ay tumaya, kasama na rin po ang bayad. Paano nyo nga ba malalaman kung anong numerong nyo? Bibigyan ko po kayo ng slot. Ilalagay ko po doon ang pangalan ninyo at contact number. Pag yung sa mga hindi naman makakapunta at meron naman po kayong contact, tatawagan ko po kayo. O kayo mismo ang pupunta sa akin para i-claim ang premyo nyo. Legit po ito. Hindi po to scam, hindi po to loko. Totoo pong ipararaffle ko ang aking motor halagang 700. Ayan. Tara, tignan natin ang ating motor sa labas. Papakita ko po sa inyo yung aking motor.
Eh, dilim. Madilim na kasi guys.